far, napag-aralan na po natin kung paano po gumawa ng yung mga perfect shape gaya ng circle, rectangle, square, stars, tsaka polygon. Ngayon naman po pag-aaralan natin kung paano po i-distort or i-transform yung object natin. Meron ako dito ang untitled object na ginawa. Now, simulan natin sa gawa tayo ng rectangle. Lagyan natin sa center. Bawa square 1. Fill natin para makita natin. Now, so, makita natin sa tools panel yung mga tools na gamitin natin to transform or to distort yung certain object natin. Now, hanapin natin dito sa tools panel yung free transform. And kasunod ng scale. Free kasi naka-default to as scale, and then sa baba niyan free transform tool or E sa ating mga keyboard, no? Pag kinlik natin yan without selecting yung object natin, hindi natin magagamit yan. Kasi sa Photoshop, yung object, pwede natin siyang i-transform automatically gamit yung control keys natin, control key natin sa ating keyboard, no? Kahit yung selection tool lang yung gamit natin. Dito is hindi mo magagawang gamitin yung control key as modifier. Kailangan mo pumunta doon sa tool panel and then hanapin yung free transform tool. So by selecting the object, then hanapin natin yung free transform tool, may pagpipilian tayong 4. Yung i-constrain natin yung pagbabago ng isang object, or i-distort natin as perspective, or we can distort it freely, no? Depende sa atin. Now, ito, pag in-click natin yan, makita natin yung parang nagbago yung cursor natin, no, into yan, yun yung kaibahan ng, ito yung cursor natin. Ayan, and then pag nilapit natin sa anchor point, nagbabago siya. Now, we can adjust it freely according sa gusto natin. Ayan yung ayan. Ayan yung mga makikita natin pagbabago sa cursor natin. So, yun po yung free transform tool. Now, ngayon naman is yung perspective distort. Pag kinlik natin yung perspective distort, makikita natin yung dito sa bawat anchor point, sa bawat edges or sa bawat dulo, no? Nakikita natin yung icon ng distort perspective. No? So, pag nakita natin yan, click natin and drag. So, kung napansin nyo po yung changes ng preview mode natin, yan po yung magiging itsura pag binitawan natin yung mouse natin. Ayan. No? So, pag nakita natin yon sa bawat anchor point, itong icon na yan, yung sa cursor natin, pag nagbago yan into perspective distort, we can click and drag na, no? So, yun po yung tinatawag na tawag ito yung perspective distort. Now,
Ano naman itong free distort? So, yung free distort is kung ano yung gusto mong mangyari dun sa object mo, you can distort it freely, no? Kung ano yung gusto mong gawin. So, same as true with distort perspective. Delete natin yan. Gawa tayo ng bago. Yan. Delete natin yan. Pag nakita natin yung icon na nagbago o yung cursor natin, yan yung time na we can distort it freely, no? Kung ano yung gusto natin. Ayan yung preview mode niya. So, yan po yung mga paraan kung paano po i-transform or distort yung object natin. Next is yung delete natin to. Next is yung gawa tayo ulit ng sunod naman na tool na gamitin natin to transform or distort is yung Share Tool. Share Tool is makikita natin sa scale panel na group. Tapos, click lang natin or hanapin natin yung Share Tool. No? Pag pinindot natin yung Share Tool, ayan, bibigyan tayo ng reference point niya. So far, yung reference point natin ngayon is nasa gitna. No, kung napansin niyo. Now, pwede po natin ilipat yan anywhere saan gusto natin na nakastick siya. So, halimbawa, lagay ko dito siya sa gitna. Or dito sa, okay, lagay natin sa gitna. Ayan na yung reference point niya. So, ang gagawin natin is to click and drag na lang. No? Yan. So, yan po yung free Share Tool. So, yung preview mode niya is nagbago into that. So, ganun lang po siya. Medyo mahirap siya kasi kailangan mo i-control doon sa mouse. Yan. So, yan po yung Share Tool. Meron ding options. Balik tayo. Pag ni-right click natin yan, may nakalagay dito is transform option, which is makikita natin yung share. No? So, pwede rin natin gamitin yan. Then, pwede rin tayong pumunta sa object menu. Click natin yung object. And then, hanapin natin yung transform, then share. Pag pinindot natin yan, bibigyan tayo ng dialog box. No, yung parang panel options niya. Yan. So, pwede natin i-customize dito yung share angle niya. Hindi natin kayang kontrolin. Sa mga mouse, pwede rin palitan natin yung axis into horizontal or vertical, or customize natin yung angle natin. No? Pwede rin natin kopyahin. Gawa tayo ng ganito. Circle. Lagyan natin sa gitna. Bago gusto natin tanggalin natin yung fill para makita natin. Bago ganyan. And then, mag-share tayo. Reference point natin is sa center. Now, click and drag. Ayan yung kaya niyang gawin. No? So, since yan kaya niyang gawin, ando natin. Reference point nasa gitna, then click and drag, hold yung alt natin para i-kopya. Kung napansin nyo, naging dalawa yung cursor natin. Then, bitawan natin yung mouse natin para may kopya tayo. So, ganun po siya. Kung ba gamitin natin yung transform, dito yung option niya. And then, share.
Then, baguhin natin yung angle. Ba, ganyan. Copy. Ayan, nagkaroon ng kopya ngayon. So, either way, pwede kang share natin, reference point sa gitna, click and drag, gamit yung alt natin. Wait. Reference point dito, tapos click and drag, then alt natin. Now, pwede natin gamitin yung mouse natin para i-control yung ikot niya kung saan yung gusto natin ilagay. Ayan. So, yun po yung share tool. Gamit yung modifier natin, yung alt. We can have a copies. Now, kung naalala nyo si Direct Selection Tool, yung A sa ating keyboard, ayan. Kaya niya rin mag-transform or mag-distort na isang object, no? By clicking nitong Direct Selection Tool, click natin yung anchor na gusto natin ibaguhin. Ayan, no? So, Direct Selection Tool also can transform, can distort an object. So, yun po yung kayang gawin ni Direct Selection Tool. Now, sa tulong naman ni Pencil Tool at saka ni Anchor Point, pwede natin siyang i-distort. Ando natin. Hanapin natin si Pen Tool, yung dagdag, add Anchor Point Tool, para ma-specific yung gusto natin gawin. Dito banda gusto natin sa gitna nito gusto natin i-transform. So, lagyan natin ng anchor point dito sa pamamagitan ng pen tool natin, yung pen tool natin. Now, gamit si Direct Selection Tool, pag click natin yan, and then, move natin pababa or pataas. Kung napapansin yung preview mode, nagbago siya. No? So, sa tulong ni pen tool, at ni Direct Selection Tool ay magagawa natin mag-transform or mag-distort ng isang object. Next naman yung anchor point naman, which is makikita pa rin natin dito sa kay pen tool. No? Itong nakabaliktad na V. Pag click natin yan, kung napansin natin pag nilapit natin yung from ganitong cursor, nilapit natin sa path natin, nagbabago yung cursor natin. Ibig sabihin yan, pwede mo nang i-click and drag, no? Pag click natin yan tapos din-drag, automatic bibigyan tayo niya ng option ng ganito, no? So yan yung kayang gawin ni Anchor Point Tool. Now, meron dito sa banda kay Scale Tool, pag hinold natin yan, meron dito ang Reshape Tool. Si Reshape Tool naman, tingnan natin yung kaibahan niya. Bibigyan din tayo ng anchor point. I mean, pwede tayo gumawa ng anchor point. Ano ba? Ito yung gusto natin lagyan ng anchor point. Itong area na yan. Ayan. Karoon na anchor point dito. Tapos may control panel. Yung control corner kung naalala nyo. So, ito yung kaibahan ni anchor point, no? Kay Reshape Tool. Na pag gamitin natin yan si Direct Selection Tool para i-control siya. Ayan, ito naman yung kaibahan niya. Si Reshape Tool is nandito yung control corner niya. While si Anchor Point Tool, nandito sa gilid yung control corner control niya. Ayan. Yan yung ginawa ni Anchor Point Tool. Ito naman yung ginawa ni Reshape Tool. Ayan. Pwede natin siyang i-modify or i-transform. So, yun po yung 6 na paraan kung paano mag-distort or mag-transform ng isang object. Gamit yung free transform tool natin, yung share tool, yung reshape tool natin, and then yung direct selection tool sa tulong ni pen tool tsaka ni anchor point tool.
no? So, I hope na nakuha natin kung paano mag-distort at mag-transform ng isang object. So hanggang sa muli po na pag-aaral at God bless you all.